Ito pa, oh, ito pa. Parang lang ni tita, oh. Wow! Wow! Paano yung heart? Paano yung heart, Ate Chinchin? Hindi yan lollipop. Si Pipa din, isang araw din to, kuyasin yan. Napa. How old is the birthday boy? 22? 28. 21, Pipo! Yan muna yung mga Pipa. Wow! Pencil yan. Kaya sa mga nais ang tulong, maaari pa rin kayo mag-donate online sa German Puso Foundation o sa pag-iipon ng Kung Puso pa sa Pilipinas. Sala at puso ay katulad sa restriction of life. So far, our highly obedient Wag, Pipa. Ate, music na. Tuwag-tuwag yung pagkatao. Jenny na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday! Whoa. Sorry,